Hi guys! Welcome back to my channel. And ngayon, ginawa ko po itong bronzy makeup look. This makeup look is very simple. Usong-uso to dito sa Pinas. I mean, dyan sa Pinas kasi sa ibang bansa ako ngayon. Anyway, kung gusto niyo pong makita kung paano ko po nakumpleto itong look na to, please keep on watching. Okay guys, bago tayo magsimula, stay hydrated muna. Inom muna tayo ng water bago magsimula. Okay? First things first, kailangan muna natin maglagay ng primer sa ating mukha upang mag-last yung makeup all day and para ma-blur out yung mga pores natin dyan. Pero dapat pala ito yung first na ilalagay, nalimutan ko lang, pero you know, sunscreen is life, so maglagay din tayo ng sunscreen sa ating face. Ako, ibong mangumailayan, sumipat. My skin is feeling good today, so magko-concealer lang ako. Pero kung gusto nyo mag-foundation, mag-funda, okay lang. Preference nyo pa rin yan. It's your face. Gawin nyo kung anong gusto nyo sa mukha nyo. Blend, blend, blend lang tayo dyan. Then, yung matitirang concealer sa blender, ilagay nyo na rin sa mata nyo upang maging primer na rin siya. And now, I'm just spot concealing. Gawin nyo lang yan pag may mga pimple marks kayo sa mukha na gusto nyong takpan. I'm just gonna set all the concealers that I put on my face. Hindi ko lalagyan ng powder yung buong mukha ko kasi lalagyan ko pa siya ng cream products later. Yes, this is the cream product that I was talking about earlier. Ang nilalagay ko ay cream product for the bronzer and for the blush mamaya is because para mas mag-sink in sila sa face ko or sa skin ko, which would make it more natural. Blend lang ng blend upang maging seamless ang iyong face. Zoom natin yan. Hello! Yes, cream product na naman ang ating highlighter. Ilagay mo lang yan kung saan ko tinuturo. Go lang ng go. Lagay nyo lang yan. Lagay nyo lang yan. Pero syempre, wag tanga. I-blend nyo din. Wag nyo ilalagay lang. Go lang ng go. Nilalagyan ko lang ng cream bronzer yung mata ko kasi mas mukha siyang maganda pag may tacky base na color brown kesa yung eyeshadow powders lang. Taki taki, taki taki rumba! Now, I'm just putting brown eyeshadow na may konting shining, shimmering, splendid para mag-pop yung mukha ko. Ay, yung mata ko pala. Lagyan na rin natin with the same eyeshadow yung lower lash line natin. Kung sa ibang tao, kilay is life, pues sa akin hindi, kilay is life. Kasi nabubwisit ako sa kilay ko pero kailangan kilayat para mas mukhang maganda ako. Kate! Ang kate! Hindi pa rin kilay is life for me pero ginagawa ko to para mas mukhang maganda ako. Hindi talaga kilay is life sa akin ha. Hindi talaga. Ayan, tapos na nga ang pagpapanggap na kilay is life. So ngayon, nilalagyan ko lang ng mas darker na brown eyeshadow para mas magkaroon ng dimension yung aking mata.
And then, blend everything else para maganda ka na. Char! Lagyan mo pa ng Shining, Shimmering, Splendid yung inner corners ng mata mo para mas maganda ka na. Kita mo yung kindat na yun? Pero char ulit, para mas maganda ka lalo, lagyan mo pa ng mas Shining, Shimmering, Splendid yung gitna naman ng mata mo. Ito keme-keme na lang to, kaya go lang. Time to bronze up, bitches! So yan, mag-bronze ka lang ng face mo para mas mukha kang morena or galing ka lang sa beach, ganun. Konting contour lang ng nose para mas mukhang pointed. Ay, ito na ang favorite part ng lahat. Ang magmukhang laseng. Yes. This is a cream product, by the way. Mas maganda siyang gamitin kasi mas mukha siyang seamless sa face mo at mas mukhang natural. Kunwari lasing ka talaga or kaya kunwari galing ka sa beach. Ayan, i-middle finger mo lang yung nose mo. Ayan, lagyan mo na rin yung baba mo para mukha ka ng tanga. Ay naku, hindi ka talaga magiging sobrang maganda pag di mo to gagawin pala. I almost forgot. I'm sorry, guys. Lagyan mo lang ng mascara yung mata mo para super duper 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 ganda ka na. Ina-eyelash curler ko lang ulit siya para mas tumayo yung eyelashes ko. This is optional pero kung gusto mo super duper maximum level na yung ganda mo, gawin mo na rin to para vibes tayo. I'm just putting highlighter na cream sa highest points of my face para mas mukha akong glowing. Kumbaga para akong ASG. Kung di nyo alam yung ASG, alamin nyo na lang. Ito yung 3CE Multipot layer na ginamit ko for my cheeks. Ito na rin yung gagamitin ko for my lips. I just layered a lip tint from 3CE also para mas maging makulay naman yung labi ko. At dahil medyo makulay, nilagyan ko ulit ng 3CE Multipot layer to calm things down. Hindi ko natripan yung pabebe nating highlighter na ganap kanina kaya mas dinadagdagan ko lang ng blinding highlighter para mas maganda. And this is the final look, guys. Sana nag-enjoy kayo sa munting makeup tutorial ko ulit. Nagbabalik na naman si Bianca Hamero. Follow me at my social medias at biancaoremaj. Thank you! Bye! Mwah! It's running so low.